Kusi! Kusi? Alamanang si Kusi naiwan sa kabila! Ala! Diyos ko, Kusi! Manong, hindi naman tagulan ngayon pero bakit ganito ang panahon? Oo nga, no? Di ko nga maintindihan eh. Yung mga alaga niyong kambing, hanapin niyo na at baka magkasakit pa sila. Manong! Manong! Tumataas na ang tubig sa bansan! Naiwan si Kusi sa kabila! Ano? Sino si Kusi? Yung pamangkin ko na apo ni Nana Binang! Manong, sa lakas ng nagasaan ng tubig, parang di natin muna siya masasagip. Dahil dyan, kailangan na muna natin gawin yung nakaugalian ng mga matatanda dito sa atin. Paano yun? Iwagayway natin ang mga puting damit para daw tumila ang ulan at humupa ang tubig sa bansan.